Meron tayo dito pong portable wireless microphone na Platinum B20. Yan po yung model niya, at ito po yung dual wireless microphone B10. Yan po yung single. Bali, ito po yung box niya. Yan yung box niya. 15 meters receiving distance, 500 mAh na battery, plug and play, frequency modulation, rechargeable, at 90 degrees rotation, 90 degrees rotation. So yan yung kagandahan dito, nababaluktot yung kanyang receiver. Yan, hindi siya diretso. At sa pag-testing ko, ilang buwan ko na rin ito, actually parang nasa mag 1 year na to, nasa 1 year na yung mic na to. Ay quality naman, lalong lalo na yung kanyang output. So gamit namin ito pang video session. So bali, ito po yung kanyang receiver. Yan, itong receiver, at ito po yung kanyang type C na charger. Ito po yung mga batteries na included niya. Hindi lang sila naka-install dito sa ating mic kasi bubili po ako ng extra. Nasa 5 hours kasi yung capacity nito, yung kayang tumagal. At itong receiver niya nasa 4 to 5 hours, depende kung isa o dalawa yung nakasaksak, at depende nga kung pinapatay o hindi. Minsan kasi hindi na pinapatay ng mga gumagamit, so kailangan bumili ako ng extra batteries. At ito po yung naka-install dito sa ating microphone. Ayan, ito po yung naka-on siya, purple, yung isa green. So medyo nasa gitna siya ng mabigat at lightweight, kasi yung bali ito yung mas mabigat, tsaka yung battery yung nagpapabigat dito sa unit. At ito po yung kanyang pinaka voice coil. So maganda rin yung kanyang voice coil, build quality plastic. So testingin natin para mabilisan. So ganito po yung microphone na gamit ko dito sa aking Bluetooth speaker na iMix XRX 808 na meron din po akong review. Check nyo na lang. Yan, naka-on na siya. Check. Yung low bat siya. So ang kagandahan po, nagamit kasi namin to sa video session. Kagandahan kasi nito, pwede natin siyang i-charge or gamitin while naka-charge. Naka-on naman siya, nag-on pa na siya. Yan. Okay, testingin ulit natin. Check. Off. Check. Hello. Sound. Check. Hello. Yan po yung tunog niya kapag walang echo. Lagyan natin ang echo. Check. Hello. Sound. Check. Hello. Sound. Check. Hello. Sound. Check. Sound check. Sound check. Sound check. Hello. Sound check. So ayan yung quality po niya. Mic sound check. Yan, at ang maganda dito, kahit na mapasigaw ka, hindi siya nababasag, hindi nagiging basag yung tunog, unlike nung mga ibang mga wireless microphone na nagiging basag. At gamit na namin to kasi almost 1 year na, kaya makasigurado. Yun lang nga, yan, pag maingay yung sa kamay, yan, naririnig siya dito. Pero sa quality ng tunog niya, okay na okay po. Sound check. Hello. Yan, malamig. At meron pa siyang volume control. Yan. And by the way, kung gusto niyo pong bilhin itong mic na ito, kung gusto ko nyong bumili, ay check nyo lang yung mga affiliate links ko. Diyan sa description ng video ay ilalagay ko po yung Lazada at Shopee affiliate links. At kung makikita nyo dito sa aking binili ko lang po ito separately, itong case para protected yung mic. Binili ko po yan separately, at wala po, hindi po kasama yung mga accessories na to. Binili ko lang yan separately. Ito yung Shuriken, at ang matatanggap nyo lang yung type C at saka yung dalawang mic at itong box nya. So yan po yung matatanggap ninyo
kay Platinum. Price nito nasa 2,500. So bumababa pa po yan pag naka-sale. Basta gamitin nyo lang po yung voucher. Check nyo po yung sa Shopee at Lazada yung mga voucher po nyo bago nyo i-check out para mabili nyo po ninyo ng mura. Ayan, kung naghanap kayo ng quality na microphone na pwede sa JBL, pang wala pa kayong budget pambili ng JBL na maganda yung tunog, di basag, meron pang adjustment sa volume, ay ito na yung kunin nyo. Platinum B20 portable wireless microphone. Check nyo po yung description at nandun po kung saan nyo po pwedeng mabili yung aking mga affiliate links, Shopee and Lazada. Thank you.